Hi, si Manahili ni. Umulayas ko dahil yung buhay mo ako. Ako rin kapur ko siyang kinabuhi dahil. Kita na ba yung iksuon mo ang tilain. Kasi muna mo, luwing ko ron. Domingo lagi, ano sa mo uli di ay? Lidiyaw mo eh. Dito mo sa ano mo, ibang kayo sa bana, pa bata na yung nujulo pa mapasa. Matrabaho mo ganun ko umaga. Trabaho, good! Parang kita mo. Good sa nga di kayo eh. Ito pa hapon eh. Bawa na, sa'yo na. Mas kapoy yung sa zulong, kaya na ibata, man sa pahingaron na kayo sa mga sa zulong. Di mo. Bilang ko na wala ganun ang buka. Nagkaskas ko dahil. Kung naaraw na si Midaan, ipirmit na araw ni Garcia. Sa di magsibar-bar, na kay... Di mo, mas paras. Tug na ano? Tug na kay trabaho mo ka ugma, kung di ka trabaho mo ngulipod may kasi ugma. Oh, dia jaga kawan. Dia ang disiplina di singkaan mo eh. Singkaro, sobra na. Ay, kami na mga ako na doon. Macam mana ini? Tiga kawan. Pero Tug na. Tug na ba? Tug pa na. Kuha yung mga bag na ka nung magsunduan. sige, jangan nak tahu. Katug na. Kudoy, jangan kudoy. Linding kudoy. Tug na. Namay, zona nga orang. Ako gusto ba ko kuan kay gumawa ko kunwari. Kuha yung mga bag nito. Doy ka ng mga bag nito. Tug na papadoy. Hindi ko to ba eh. Tug na, tug na yung mga kauban mo. Ay, baskit na tog na ba? Hindi ikaw, kuha. Nagkuhan sa pagkatao. Di mo mahimog din trabaho gulo kay pasukan na gulo sa pagyaw. Tug na. Tao. Yang ato ba man tapuan man da. Uy, ako dahil kay mo ka na sa batas na kita may sumay tinay kay mo na. Iya, ipasal ka mo. Higlas papaya na natin. Buwan mo ko dahil. Ano na iparang mo ba kung ikaw mo sila eh. Tug na. May, kabala na ha. Kay di mo dumabugong ka ha. Patrawin, dahil salad. Sa. Manok eh. Hindi ko siya lagi may lumpia. Gulay ra. Ay, kaway kaya ha. Gulay sa salad. Sige, mo Masay pangutan. signal. Yan na Kyang. Bye-bye Kyang. Kya.
Nay, available pa ng subuan ako. Okay ka. Tia! Tia, ngalisak yang. Muli na mo. Ayaw magawin ni mababay na. Babay na nay. Bye-bye. Oh. Hey, Arya sino? Tia, bye-bye sa kya. Bye-bye. Atuloy pagpagudagdaan. Nakakukiyaw na. Nakakukiya. Hilak si Kuyanji, no? Baway na rin sila ito. Para naman, tapos tatay mo magpunto. Puro naman mo hubog. Una po, tatay muli na Ayaw na. Kasama na katunong. Una po, may panahon ng yun, Sa mas. Hindi eh. Sino mas? Ilabani, Nay. Sino Promise mas, sa Nay? akin, Laban mo na. Kasi ikaw, ilabani, sure ka? Doon mo ka. Ano yung nalapa? Tagay kong mas, pag mo na, Bibi. Tinood kay... Kung ibas lang ikuha ng kuhan. May ta kay mas, anak.